So yun, good morning guys. Andito kami ngayon sa palayan ng aking papa, si Jesse Flores. Kami po ngayon ay magtatapon o pakatawag dito. Magtatapon ng palay o binhi sa aming palayan. Yun kasi po dito mas maayos ang pagtatapon kaysa pagtatanim ng palay. And ito ang aking papa na si Jesse Flores. Kaway sa camera pa. Hello mga idol, ma'am sir, good morning po. Ito po kayong ngayon na prepare po ng aming palayan na for preparation mamayang hapon ng pagsabog tanim. Kailangan po kasi meron siyang ganyan para po yung kuhol at yung tubig ay yung dadaan. Ito po yung aming ginagawa dito mga idol. May bilang po ito, 6 na hakbang. Yan po, lalagyan po yan ng mga sikwat. Kung tawag to dito. Para po yung tubig. Ito po yung napakabigat. Ito po yung buko. Para mamaya pagkatapos meron kami diretsong merinda. Yung mga kasama ko po mga idol, lalagay po sila ng kanal sa paikot. Ako naman yung ganito at mamaya ako na yung magsabog. Yan po. Ang ginagawa guys ng aking papa ay paglilinya ng tataniman upang may pasukan ng tubig. At ito naman guys ang gumagawa ng kanal ang aming trabador na si Joel. Magbigay ka naman pa ng konting tips sa mga magpapalayan. Ayan po sa mga katulad kong farmers. Konting tips lang po sa aking kalaman. Kailangan po tayo magbibigay ng sabog tanim sa ating palayan ay nag-aspire po tayo ng pangbuto. Yung tawag doon ni machete at supit. At kailangan po flat yung ating sabugan tanim para po yung tubig niya ay hindi ma-stuck sa ating palayan. Yun po ang preparasyon ng sabog tanim. Kasi po napakalaking tipid po ito pag ito po ay nagawa natin. Do mahirap lang kasi kailangan ng magandang preparation, pero okay naman po siya mga idol, at kailangan lang natin i-maintain yung kaayusan ng ating palayan para po hindi siya tubuan ng damo. Yun po, at good morning sa inyong lahat mga idol, mga ma'am and sir. Good morning po again. So ayun guys, ito ay unang hakbang pa lamang sa pagtatanim ng palay. Makikita nyo wala pang kahit anong tanim. Ito ay preparasyon lamang sa paglalagay ng palay sa lupa na aming pagtataniman. Then ito lamang guys, ito lang muna, tapos ito muna natin tayo. Like, follow, and subscribe. Bye bye.